Magandang araw po. Welcome po sa aking channel, ng 9 TV. Patala sa po? Meron po ba kayong mga properties na napapabayaan or non-performing assets? Plan nyo ibenta, pero wala kayong oras sa pagbibenta nito. Kung ito'y pagkakatiwalan nyo po sa amin, tawag lang po kayo sa aking numero. Usap po tayo. Gawin ko po ng video for free. Yes, libre po. Wala po kayong babayaran. Tutuluan pa naman kayong mabenta ang inyong property. Kami na po bala sa marketing, sa boosting or paid ads. Even sa tripping, hindi na po kayo mapapagod sa pag-entertain ng mga buyers. Kami na po bala sa lahat. Tawag lang po kayo. Nandito po tayo ngayon sa Malbar, Batangas kung saan meron po tayong bagong video presentation. Isa ng residential farm property na may lot area 1,225 square meters. At may floor area na 325 square meters. Ito po ay Along Barangay Road. Titulado, buhay po may-ari. Kaya wala po kayong magiging problema sa documentation or sa transfer ng title. Napakatahibig po ng lugar, Sariwang hangin, at malamig po ang klima. Malayo na rin po ito sa 14 kilometers danger zone ng Taal Volcano. Ito pong bahay ay nakabakod na. Nakapoodipend sa po yan at may steel gate. Pero yung farm lot side ay open pa po. Punong-puno rin po yun ng fruit bearing trees. Gaya ng rambutan, langka, papaya, saging, nyog, lansones at marami pa pong iba. Kung hanap nyo yung isang residential farm property na along Barangay Road at malapit pa sa bayan, ito na po yung hinahanap nyo. Para sa inyong retirement. So, ito po yung gate. Dito po sa harapan ng bahay ay malaki pa po ang espasyo. Sa ngayon po, meron po itong mga tanim na orchids. Then, ito yung driveway. May lansones dito sa harapan kung saan namumunga na rin po yan. At may ilang-ilang mga ornamental plants na rin. So, ah. Uh, Magtataka po kayo. Maganda naman ang property, along barangay road at meron pang farm but binebenta. Sila pong magpamilya ay nasa ibang bansa na. So hindi na nila po naaasikaso ito. 'Yun po ang reason for selling. nag na po sila. Ito pong balkonahe o terrace ay napakalaki nitong espasyo, naka-tile flooring, concrete railing. Ito pong siling ay spandrel na rin. At hanggang sa dulo po yan. Kung saan meron pong setback sa palibot nitong bahay. Ito po yung main door. Ah, uh, kung saan ito yung naka sliding solid wood door. Samahan niyo po ako. Pasok po tayo. Welcome po dito sa bahay ni Sir. Kung saan napakalaki po nitong living area o salas. Open concept lang siya, kaya maliwalas. Meron pong malaking dalawang sliding glass window. Then, naka flooring. Maayos naman po ang pintura ng ceiling at wall. So far, wala naman po kayong major na papagawa dito. Kung sakali man, retouch na lang ng pintura. Dito naman po ay meron pong first bedroom. May sliding glass window with security grill at eto pong isang pintuan ay may access naman bago pumasok sa main door. Naka tile flooring na rin po ito. Kung meron man po kayong PWD or senior citizen sa pamilya, ito po yung para sa kanila. So mula po dito sa first bedroom, meron pong hallway dito. May common toilet and bath at katabilan nito ay yung pangalawang kwarto. Ito pong common toilet and bath ay naka solid wood door, naka tile bathroom wall may bathroom sink, vanity mirror, then sa dulo po ay may shower. Dito naman po sa kabila ay yung pangalawang kwarto. Sa spasyo, sakto lang, hindi naman siya ganun kaliit at hindi naman ganun kalaki. Meron din po itong sliding glass window with security grill. Naka solid wood door na rin po ito. Yan po yung common toilet and bath. At ito rin po yung hallway. Yan po yung main door. Yan yung first bedroom. At babalik po tayo dito sa living room o salas. Na kung saan napakalaki po ng espasyo. Dito naman po yung dining area. At sa dulo yung formal kitchen. Meron pong malaking sliding glass window. Dito sa part ng kitchen at dining area. Meron pong wall mounted cabinet. May breakfast nook. Then kitchen countertop at storage ng kitchen utensils sa baba po nito. Naka-tile flooring na rin po itong area nito. So mula po dito sa kitchen, meron pong basement at mamaya po pupuntahan natin yan. At check po muna natin itong mga kwarto. So dito po sa area nito ay meron pong dalawang kwarto. Ito po yung hallway, naka-wood parquet. At dito naman po yung pangatlong kwarto na kung saan malaki naman ang espasyo. May sliding glass window with security grill. Naka wood parke ang flooring. Sa pintura maayos din po. Meron din po itong sariling toilet and bath. May bathroom countertop. Water closet. At shower. Naka tile bathroom wall po sa dulo. At meron din pong bathroom window dito po sa kabilang kwarto ay same size lang po. Hindi lang natin mapasok ito gawa ng may mga personal na gamit si owner. Siguro upon tripping pwede tayong mag-request para ma-check ninyo. Yan po, tunghayan nyo po itong living area at dining area. Then sa dulo yung kusina. Check po natin itong basement. Ito po yung hagdan. Malaki naman ang space nito. Sa ngayon ginawa nila itong stock room. Wala po silang nasayang na espasyo, na maximize nila lahat. Aakyat po tayo. Mula dito sa may kusina, meron pong access door papunta sa second floor. Dito po sa second floor ay may concrete staircase. Samahan niyo po ako. Then meron pong malit na staircase window. Dito po sa second floor ay meron pong dalawang kwarto. Pero pinag-isa lang po siya ngayon. Kaya mapapansin nyo, meron pong dalawang pintuan. Pero pag malaking pamilya po kayo, pwede naman pong lagyan ng partition para dalawang kwarto po yan. Ito pong sukat nito ay para sa dalawang kwarto. Sa ngayon, pinag-isa po yan. May mga kanya-kanyang sliding glass window na rin. Sa structure, maayos po. Walang crack ang dingding wall. Yan po yung tinutukoy ko na dalawang pintuan na partition na lang ang kulang. Then, meron po itong common toilet and bath. Naka-aluminum door. Maayos naman ang toilet fixtures. At ito yung naka-tiled bathroom wall. Meron naman pong access door dito. Papunta naman yan sa kabilang hagdan. Then, dito po ay may pansamantalang hagdan na papunta naman dito sa view deck o roof deck na malaki din po ang espasyo dito. mulat po dito sa roof deck, view deck, kung ano man ang term nyo dito, matatanaw nyo naman ang mga kapitbahay. Napakaganda po, napakaaliwalas. Doon po sa dulo, ay meron pang mga 300 square meters. Sa kabilang side yan ang property. At dito naman, yung dulong parte nito, ang kabuuan ng 1225 square meters. Okay, bababa po tayo. Hindi lang tayo makababa dun sa kabila gawa ng nakalakpo ito. At dito na po tayo galing kanina. Yan po yung kusina, yan yung dining at sa dulo naman yung living area o salas. Meron pong access door dito. Papunta sa extension ng bahay. Sa taas po niyan ay yung dalawang kwarto. Then, mayroon rin pong dining area. Then, may French type design na pintuan sa dulo. Mayroon pong mga sliding glass window sa gilid nito na nag-serve sa natural sunlight. May breakfast nook. At dito naman po yung malaki naman po ang espasyon nito may kitchen countertop, kitchen window with security grill, stainless sink with faucet, at meron pong wooden shelf sa baba nito. naka flooring na rin po itong kusina o kitchen. Dito naman po yung under stair storage na pwedeng paglayan ang mga kagamitan. Naka-aluminum door din po yan. Then, ito naman po yung access door papunta sa service area o likod ng bahay. Yan po yung window ng fourth bedroom na hindi natin napasok. Gawa ng may mga kagamitan. At ito naman yung dirty kitchen. May kitchen countertop at aluminum kitchen cabinet. Meron pa pong maliit na structure dito na stock room. Then sa dulo po ay meron pong overhead water tank. At dito po sa likod ng bahay ay yung garahe. Nakakasya ang dalawang sasakyan. Yan po yung hagdan naman o kabilang hagdan papunta dun sa second floor at roof deck. Ito po yung pintuan kanina na kalak na kung saan nandyan po yung dalawang kwarto at meron pong balkonahe o terrace. Ito pong natatanaw nyo na lupa ay kasama pa po yan sa binibenta. Punong-puno po yan ng fruit bearing trees. At dun po tayo galing kanina, yung first part ng video. Yan po yung garahe. At ito pong daan na to ay allowed po kayong dumaan dyan once na mabili nyo itong property. May kasunduan po si owner at yung nakabili ng lupa dun sa dulo na pwedeng gamitin po yan huwag lang gagarahe para hindi makaabala so, sa mga nagskip po ng video summarize ko lang po ito pong property ay nasa Malbar, Batangas malapit po ito sa bayan at mamaya po sa distance location at travel time i-discuss ko sa inyo ang mga malapit na lugar dito sa property may lot area po ito na 1,225 square meters. Itong kabuang sukat ng lupa. At may floor area na 325 square meters itong bahay. Ito po yung tinutukoy ko sa inyo na bakanting lote kung saan punong-puno po ito ng fruit berry trees. Gaya ng rambutan, langka, papaya, saging, nyog, lansones at marami pa pong iba patag na patag po ang lupa, kaya usable po lahat. Wala pong masasayang. At sa dokumento naman po, ito'y titulado, buhay po ang may-ari, kaya wala pong magiging problema sa documentation or sa transfer ng title. Ito po yung mga ideal na retirement place o retirement home na kung saan may bahay ka na, may farm lot ka pa. Yan po yung pangarambutan na kung saan ito namumunga na. Ready for harvest. Ang kagandahan pa po, po dito, itong property ay well maintained. Kita nyo naman, napakalinis nitong kapaligiran. So, ang property line ay hanggang sa dulo po. Doon sa may concrete fence. Hanggang doon, kaya napakalawak po. Ganun po kaganda itong property. Uulitin ko po, ito pong right of way ng lupa dito sa dulo ay may kasunduan sila na pwede pong gumamit ang makakabili nitong lupa dito sa daan. Kaya pwede nyo po itong isubdivide pa kung sakaling masyadong malaki ito para sa inyo. pagayat nyo po ito, yan po yung property line, then i-resale ninyo at kikita pa po kayo kung sakaling yun ang gagawin niyo Gawa ng may right to buy ng pun po ang frontage. So, pwede niyo pang gayatin ito hanggang sa sampung lote. Yan man po yung kung gusto nyo lang ibenta yan. Pero, mas maganda rin na may bakanting lote kayo dito. At pwede pa kayo maglagay ng swimming pool or kung malaking pamilya kayo, pwede na po kayo sa isang compound. Pero sa laki ng bahay, malamang kakasya po kayo doon kahit malaking pamilya kayo. Okay, sa distance location at travel time portion po tayo. Ito pong property ay in between two major highways na Startol at J.P. Laurel Highway. So, possible po ito na maging provincial road kasi ito lang yung magiging access sa mga malaking highway dito sa Malbar. Kaya possible pong magiging commercial ang harapan nito. Mula po sa JP Laurel Highway, ang distance is 800 meters at ang travel time is 3 minutes. Mula naman po sa Batangas University, Malbar Campus, ang distance is 2.4 kilometers at ang travel time is 5 minutes. Mula naman po sa St. Nazarius Medical Clinic at C.P. Reyes, Hospital, ang distance is 3 kilometers at ang travel time is 6 minutes. Yan po yung lagi yung binabanggit sa aking video na dapat yung i-consider sa paghanap ng property yung meron pong malapit na hospital. Hindi lang po isa, kundi dalawa po ang malapit ng hospital dito. Hindi ko naman po sinasabing sakitin kayo, yan naman po for emergency purpose lang naman. Mula naman po sa Lima Technology Center, ang distance is 6.6 kilometers at ang travel time is 12 minutes. Mula naman po sa SM Lipa, ang distance is 15 kilometers at ang travel time is 22 minutes. Kung manggagaling naman po sa Manila o sa airport, ang distance is 6 to 5 kilometers at ang travel time is 1 hour and 6 minutes. Ito po yung frontage ng bakanting lote o farm lot na kung saan allowed po ang makakabili dito na dumaan. Huwag lang magpa-park para hindi makaabala. Yan po ang kasunduan nila ni owner. Okay, sa presyo na po tayo. Binebenta po ito ni owner sa halagang 15 million pesos. Kung may mga katanungan po kayo o gusto mong set ng tripping dito sa property nito, tawag lang po kayo sa aking numero. At sa mga kababayan naman natin na sa ibang bansa, meron po akong telegram. Sa mga iPhone user man, may iMessage. Meron din pong Emo, Skype, Viber at WhatsApp. Same number lang po, 0907 1.99. Yan po yung back view ng bahay. At sa taas po niyan yung view deck o roof deck. Then, dito naman po yung main house. At pag diniretso nyo po yan, yan ang barangay road. Sa so mga nagtatanong naman po ng aming Facebook, meron po kami Facebook page na TV at Facebook Reels video. Makisiyo po, like and follow na rin. Meron din po kami ibang YouTube channel na The TV Channel at AC Listings. Sana po na ibigyan yung aming video presentation. Pakilike and subscribe na lang po sa akin channel para ma-update din po kayo sa akin future listings. Kung sakali po hanap nyo yung mas malaking sukat ng lupa, meron din po kami ibang listings na pwede nyo pagpilian. Huwag po kayong magkatubaling tumog sa amin then let us know your budget para malaman namin kung anong property pwede namin alok sa inyo. Sa lahat pong viewers, subscriber at nagtiwala po sa amin, salamat po sa suporta. Ingat po kayo lagi, tanong pamilya. Maraming maraming salamat po.